Welcome sa ating channel guys. Sa video na ito, papakita ko sa inyo kung paano palitan o linisin ang cabin filter ng isang Mitsubishi Mirage. Pero bago tayo magpatuloy guys, paki-subscribe muna, paki-hit rin yung bell icon para ma-notify ka sa susunod kong mga videos. Kaya tara! Okay guys, una bubuksan natin yung passenger side. Tapos bubuksan natin yung glove box. And then iangat natin siya konti para mabunot natin ito. Yan, angat konti, yan. Tapos sa kabila angat. So yan, tanggal na. Then sa loob nito guys, makikita natin yung cover mismo ng ating cabin filter. Idiin lang itong dulo, yan, idiin. Tapos iangat. So ayan. Ito na yung cabin filter niya. So ayan guys, ito na yung cabin filter niya. So kung titingnan natin, malinis yung ating cabin filter. So ang gagawin natin, balik natin siya. So yan guys, ang proseso sa pagbalik ng ating cabin filter, i-reverse lang natin yung ginawa natin kanina kung paano natin binaklas. Balik natin yung cover. Yan, tapos idiin natin. Tapos susunod is yung glove box naman. Yan, itututod lang natin doon sa ano. Yan. Tapos sa kabila naman tututod natin, and then sabay tulak natin ng ating glove box pababa. Yan. So napakadali lang guys. So ayan guys, natanggal na natin yung ating cabin filter. So nung tiningnan natin, malinis yung ating cabin filter. So ibig sabihin guys, marumi na talaga yung ating evaporator. So ang susunod natin gawin is tatanggalin natin yung ating evaporator para malinis natin. Kaya tara ulit.